Hindi mo ko na ipaglawan sa maya-maya kasi mainit na yan. Magbago ka. Go, Stella! Stella! Sige, mag-comment ka ba? Baka mag-comment. Hindi nga ito na. Hindi ka kasi sa magbago ka na kabo. Aday ko rin naman. Bago yung nilibig niya, Ma'am. Ayun na si Ma'am, ah. Permission ba lang yan?
Alin naman ka mo dyan, yaw na ka mo sa laog. Nailing. Alam ko ng perfect. Kailangan lang tayo. Oh! Sit! Uy! Iwas-iwas na. Hindi lang tao na. Nag-effort na kayo magdaan. Sa likod. Madam. Ito pa sa likod. Sino tatain sa likod? Wala ng turuto. Actually kami ang tutututo. Ayaw! Ano naman? Nasa inutan ka na? Naman sila. Ayaw mo man siya. Payong kaibigan na bababa kang payong. Payong! Payong! Pulis! Payong mo! Payong! BBM! May ranggo. Bagi na sa ranggo. Sino nagsususo dyan? Oh! Oh, may nagtaklog bang
Mayong, sila ka puti. Mayong! Nakapulis sir, paisog mo nung sir. Nagkamara ka doon. May iwasan man sir ang gilid oh. Nagkukumplay man kami sir. Bago pa. Mayong ka po siya sir. Siyempre kayang paliun. May ranggoy. Ayan. Ay, umuura ka. Wow! Amazing. Wow! Mayo, ano lang tayo pili? Mapandang ang try kalabang sa kasi po. Pero bahalang ka ako. Kinder pa lang yan, me. Pintil pa lang, gets mo talaga maray. Grabe naman. Nagtatawo pa lang yan, me. Nakanod pa lang yung maglakaw. Nailimi pa lang nga ni. Nailimi pa ako. Maski pandak. Lalo ang elementary sa katalit sa ano. Tapos yan. Ay, narasak ka rin. May nagsiginaya. Naku lang yan, dumikit siya. Perfect. Alam ko na, naalala ko na, ning ano pati. Mga pinapinsan niya pa rin sa mga nakabukas. Yung mga nakamotor hindi. Ayaw mo ba daw? Dito. Yung mga dahil. Kasi dun sira mo ng piso. Hindi mang pagdala. Nagluya. Ito, nakadepende man yan sa pag-audio nila. Ano yung mga pala sa audio ito? Wala, puro na naman kasi. Puro na naman kasi. Kaya may distinction of sound. Ano yan? Dapat pala niya umali si James.
Parang baga. Grabe din.